Welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So, mga lods, na ako dali sa mental mga lods, sa akong soki. So, muna yung pisto mga lods, oh. Kilid lang sa palengke mga lods. Makita ninyo ang iya mga baligya mga lods, oh. Gamit sa balay mga lods, may mantika, bugas, itlog mga lods, oh. Rato na yung mga itlog mga lods, dagko pa dyan. So, muna yung gikuha mga lods, ako nang isapulan si madam sa akong daspan. O kandos bugas. Yan, naurot naman to yung gikuha nga lababo itong niagi, itong April daw siya nagkuha sa kuha niya. Ibalikan ako urot-urot na. So muna yung atmang po mga lods, oh. O, muna yung twisto mga lods. So na mga gamit sa balay mga lods, iya, prito na. So ako pa nang ikuha si madam kung si order niya. Sample lang siya sa kadaspan mga lods, oh. Sample lang. Mental mga lods, dapat kilid lang sa palengke. Kita nyo mo ni area na. Amo yung karakter na pangalan din mo? Muna si bossing mo ako. Amo. Tapos madam, naglista siya kung ano. Naglista siya ang order. Nag-million order madam. Sure ay. O, mga lods. Ito mga kailan ako sa mga Deka Homes. So, sa phase 1, phase 3, mga lods, kung palit mo mga gamit sa balay, na diri mga lods. Oh. Dito na. Pwede mo palit og mantika nga binalde o kinuntiner, na diri mga lods. Oh. Mga lods. Oh. So, di siya tandang ko si madam kaya nag-order niya, panglistang niyang million niyang order. Sure, ay. Yeah, mga lods.